Good day everyone! Good day ulit! Andito <laughs> na naman po ako, no? I'm Hey. Okay, today discuss natin itong particles na no, mo, at saka to. Okay? Flex ko lang po. Um, marami kasing nagsasabi. Actually, may nakausap nga rin po akong Japanese din. Palagi naman, no? Nagsasabi sila ng... Yeah, tagarugo, muskashi. Muzgashi. Muzgashi is mahirap, no? Mahirap po talaga yan. Kasi syempre nga naman po, since birth, ano po, ba yung nakagis na niyang language, no? Kung ano yung mga naririnig niyang language, people around him, or people around us. Syempre kung ano yung nga yung nakagis na natin. Pero ang hint lang po kasi dyan, kapag alam po natin ang word, okay? Kung alam natin ang word or ang verb, at kung paano natin babaguhin yung verb na yon para exactly ma-deliver mo kung ano yung gusto mong sabihin kung katulad ng nero. no ang nero is tulog or matutulog no pag pinapatulog nesasiteru nesasemas patutulugan um pinatulog ne nesasitegureta or nesaseta or ano pa ba no kung past tense ba yan pinapatulog ba okay or natutulog natulog ganyan napag-aralan na po nating lahat yan ha? review lang po tayo ng konti no pagkapag alam po natin yon yun lang po ang tandaan natin pareho lang po yan ng tagalog no bakit ang nero ba ang matutulog ba pag sinabi mong patutulugin, syempre iba na po ang sentence. Ay, iba na po ang meaning na, no? So, ganun lang din po sa nihongo. No? Kaya po natin pinag-aaralan yung mga conjugation para ma-deliver natin exactly what we want to tell them. To say. Okay? Huwag na na muna po natin intindihin yung bumiaku. Yung kotobano na jumbang. Kasi, ano eh, Napag-aralan na rin na naman natin kasi talaga yan, eh, no? kung paano gagawa ng isang sentence. Nasa sa inyo na rin talaga yan kung talagang nag-aaral tayo. Eh. Laging nasa huli ang verb. no And then, bago mag-verb yung particle. No? paki-review po. Pero i-review ko pa rin naman kayo ngayon. So, yung bumiyak ko na yan kapag daw kasi ano, mali-mali, no? Kasi rikay surukoto wa deki nai to mo Kaya lang, kaya nga po tayo nag-aaral eh. Para malaman natin, no? Kahit po sana barok-barok yan, no? Be motivated. Okay? So, review tayo ng Nihongo, no? Mahirap talaga yan. Since, ano, um, marami. Katulad lang din po ng Tagalog, no? Marami tayong pag-aaralan. Pero, go lang ng go aral tayo, okay? Okay, ulitin ko lang po, nagbibigay lang po ako ng ideas and technique regarding sa paggawa ng sentence at kung paano nyo masasabi exactly yung gusto nyong i-deliver sa isang tao, yung gusto nyong sabihin. Okay? Using those um, conjugations na pinag-aralan natin, plus mga particles, kanyan, masasabi nyo exacto, no? ng tama sa kausap nyo, yung gusto nyo sabihin. Depende po yan sa pag-aaral eh, pag ng words and verbs. No? Pag alam nyo na yung verb, syempre alam nyo na, masasabi nyo na kung ano bang, um, katulad nga po ng sinabi kong hashiru, ang hashiru is tatakbo. Okay? Pagpatatakbuhin natin, syempre, hashiraseru no? Nagbabago po yun, katulad lang din sa Tagalog, okay? Ang tatakbo at ang tumatakbo at tat um patatakbuhin, syempre magbabago na po yung meaning nun, no? Pareho lang po sa Nihongo or any languages na pinag-aaralan natin. Depende po yan sa pag-aaral nyo ng verb or words, okay? So, I hope this guide will illuminate you how to perfectly use them. Okay, review tayo ha, kahit na pag-aralan nato ha. Quick review lang naman to, madaling madali lang. Okay, explain ko ulit. Ha? Para sa mga, nakupo, nagnimingas kugo na naman kaya tayo. So, nihongo no benkyo suru no wo okotate wa ikenai. Ang ibig sabihin sa Tagalog, huwag tatamad-tamad ha. Mag-aral lang nihongo. Okay, in English, don't be lazy studying Japanese. Okay, ulitin ko ha. Nihongo no benkyo suru no o okotatte wa ikenay. Okay? Huwag tatamad mag-aral. Okay? Let's start review. Sa de. Okay? Pare-parehong sa yan pero may iba-ibang paggamit. Okay? Explain ko ulit. Ang de. Bakit ginamit ang de, ne? Karaoke de utata. Kumanta sa karaoke. Okay? Bakit de ang ginamit na particle, particle before the verb? I'm sorry at nabubulol ako palagi. Bakit? Kasi nga po, ang de ay ginagamit kapag nag indicate ka ng location plus ang verb ay may moving involvement. Okay? Alam naman natin yan, no? Utata. So, kumanta. May moving involvement yon no? So, karaoke de utata. Okay? Kumanta sa karaoke. So, another example. Las piñas de odota ne? Sa Las Piñas, Sumayaw. Okay? Las Piñas de Odota. Ang Odota ay Sumayaw. So, bakit sa Las Piñas? Bakit de ang ginamit? Kasi nga po, may moving involvement ang Odota. Ne? Past tense na. Odorimashta. Sumayaw yon. Ito naman, itong utata naman na to, utay mashta, ha? Pakinote din yan. Pero alam nyo na yan, eh. So, sige na umarimar. So, ang deha, ha, marami pong paggamit niyan dahil by nga po yan. By ang ibig sabihin in English, by. Okay? Ang by, so kapag tinanong kayo, um, or um, sasabihin, tinanong kayo na nanidekita. Okay? Tina, pag ganun kayo, kung paano kayo pumunta, tinatanong kayo kung ano yung sinakyan nyo ba, or ano, nag-train ba kayo, ne? Okay? Um, okay, I came by train. Okay? So, um, train ang ginamit. So, by nga po yun. Yung paggamit ng day is by then, no? Pwede rin by, no? So, pwede rin yung ding sabihin na, ano, paano ka nakapunta doon pag tinanong ka? Ne, doya, take tanong. Pag sasagutin mo naman ng, I went there by train. Okay? Nag-train ako. So, ang train ang ginamit nyo kaya by, no? By train, eh. So, eto, densha de ita, okay? Densha de, okay? Densya ay train, okay? So, ang ni naman tayo. Dito tayo sa ni, ah. Ang, ang de, minsan marami rin paggamit nito, no? Example na yung suride, okay? Kunyari, nagkukwento kayo bigla mong tinigil. Eh, gusto niyang marinig yung kasunod. So, sasabihan kayo ng sorry de. Tapos, parang ganon. Okay? So, yung perfectly, ano, meaning. Perfect meaning muna ng de. Okay? Basta't na pag-aralan na natin. Yun, i-review niyo nga, eh, no? So, next. Ang ni, sa pa rin yan, no? Sa, okay? Kunyari, sa palengke, sa ganito, sa ganito, sa ganyan, sa bahay. Okay? sa bahay, ganito, sa mga lugar, pwede mong gamitin yan. At ang pinaka, ano yan eh, sagot yan kapag kanino ang tinatanong sa inyo. No? Ang tema ng sentence ay kanino, ito ang gagamitin nyo, ni. Okay? Dahil yan ay, in Tagalog, kay, para sa, para kay, no? Etc. Okay? Nasa. Ang ni ay nasa, no? nasa in Tagalog. Um, nasa box, okay? Nasa bahay, nasa ganito, nasa ganito ganyan, okay? Sa rin okay? kai okay, para sa, para kay, etc. Okay? For example, sa ni, ha? Ore no kanojo ni murata. Ore no, ne? Ore no kanojo ni murata. Okay? Girlfriend ko, so, ang sinasabi niya, ang ibig sabihin ng ore, ay myself. Pag lalaki ang nagsasalita. Ang speaker ay lalaki. Okay? Okay. Ore no kano, Johnny Murata. Okay? Murata, ha? Murata. So, kayo ang receiver, hindi kureta, ha? Never gagamitin ang kureta. Kapag kayo ang receiver, so, Murata. Ore no kano, Johnny Murata binigay sa akin ng girlfriend ko in Tagalog okay Orenokano Juny Morata binigay sa akin ng girlfriend ko Yang Morata na yon hmm, meron din video niyan bago mag last video na inupload so panoorin nyo Okay then e eh. naman na towards location ang e eh. Okay um nag emphasize siya, no? Emphasizes direction over arrival. So, kunyari, sabihin na natin, may naririnig tayo palagi, ano? Kunyari, sa track dito, no? Kung yung mga papunta pa lang dito, masanay na kayo, ne? Ang mga track dito, laging kapag liliko sa kaliwa or sa kanan, may maririnig kayong migi e eh, magarimas, ne? or hidari eh, magarimas. Gochui kudasai. Parang ganun, no? Ang ibig sabihin nun, liliku po ako sa kaliwa o liliku po ako sa kanan. Gochui kudasai. Okay? Magbigay kayo ng pansen or take care. Parang ganun, ne Migi e magarimas. Migi e magarimas. Magaru. ne Liliko ang magaru. Okay? Ang migi naman ay kanan. So, So, go kudasai. Okay, bigyan nyo ako ng pansin or mag-ingat kayo. Dahil tumatakbo nga yung trap, no? Kakanan nga siya, mige magarimas, go chui kudasai. Lagi kayong mga karinig ng ganyan, yung mga papunta pa lang dito sa truck. Yung mga nandito naman, mapapansin nyo yan, no? Puksan nyo yung mado, yung bintana ng kotse nyo kapag may ano, kakanan or kakaliwan truck. Ewan ko lang sa mga luman truck, ha? Pero usually, meron naman talaga mga ganyan. Example lang naman yun, no? So, migiya magarimas, gochui kudasai. Okay? Or, isa pang example ng he, ne? Kunyari, Watashi wa Tokyo e ikimasu. No, nagsasabi na naman siya, ine-emphasize na naman niya yung ano, direction over arrival. So, laging towards location kasi kaya e eh, ang ginamit, no? Which is in Tagalog, sa din naman yan. Pero, may iba-ibang ang meaning. So, ang he or e, eh, e eh lang talaga yan eh, e. Eh. Ay ginagamit kapag nag emphasize kayo ng direction. So, pag sinabi natin, Watashi wa Tokyo e ikimasu or umit the watashi wa. Tanggalin ang watashi wa dahil kayo naman ang speaker. So, let's say, Tokyo e ikimasu. Ang ibig sabihin nun, sinasabi lang niya papunta siya sa Tokyo towards location. No? Pwede rin namang, pwedeng pwede rin ang Tokyo ni Ikimas. Okay? Pupunta ako sa Tokyo. Pareho lang ano, no, sa Tagalog. Pero, depende po yan kung nagsasabi kayo ng na, na-emphasize nyo yung direction over arrival, papunta kayo. Sinasabi sa Tokyo, eh, Ikimas, na-emphasizing towards location, no? Pero pwede nyo ring gamitin ang Tokyo ni Ikimas kasi pupunta talaga kayo sa Tokyo. Okay? Kayo, nagde-declare kayo, nagsasabi kayo, ne? Na sinasabi nyo na pupunta kayo ng Tokyo. Okay? Dito tayo sa wa. Na? Sa wa. <laughs> Anakonda. Okay, wa, ha? Ang wa naman, ang ibig sabihin niya na ay, ay, okay? Ako ay pupunta. Watashi wa ikimasu. Okay? Ay. Difference yan ng a at da in English. Okay? Ang ay, kunyari, ito ay whiteboard. Okay, ini-indicate ko lang, sinasabi ko lang na black na whiteboard ito. Pero pag sinabi ko ng ito ang whiteboard, meron pa akong ibig sabihin doon kasi ito ang whiteboard. And then, what's next? No? Ang ibig sabihin, ito ang ginamit ko. Okay? X ang difference ng I at ang. Alam naman natin, no? Kunyari, sinabi natin, ikaw ay na -in love, Okay? Na-inlove ka. Pero kapag naman sinabi natin, ikaw ang na -in love, Oh, then, meron pang ibig sabihin yun. Mas, mas, mas may, ano, ano, mas may kahulugan pa yon, no? Okay, so, um, ano daw? May nag-ano sa YouTube. Pinag-comment. Mamaya na kita sasagutin, ha? Sige lang, aral lang. Gumagawa si sensei ng another video. Marami rin kasi pong nangungulit, no? Na, sensei, more pa, more. Upload pa, more. <laughs> ay, talaga bang pinag-aaralan, ha? Okay. Dito naman tayo sa wo or o. Okay? Ang wa or ang wo or o ay nang. Okay? Kung iisipin natin mabuti sa Tagalog, yan nang yan eh. Pero napakaraming gamit ng word na, ay na particle na o. Lalo na kung nag indicate kayo ng direct object. Ha? Kapag nag indicate indicate, blek, nag indicate kayo ng direct object, gagamitin nyo palagi ang o. Pero minsan nauumit na yan eh, yung o na yan, sa totoo lang. Kasi depende sa words. Pag mabilis nyo na, ano, na ano, na yan, natatanggal na yung o na yan. Pero, importante yan. Let's say, sa sentence natin is, Yume omote mas. Yume o moteru Ang yume ay pangarap ne. May ibig sabihin din yan na dream. Ang yume. Okay? Um, pangarap or panaginip. Okay? kapag sinabi niyo ng in your dreams, parang gano'n na nagbiro ka in your dreams, you many, <laughs> parang gano'n, sa you may lang, sa pangarap, sa panaginip mo lang. Ay, balik tayo, okay? You may o mo You may, ne? -U -M -E. Y-U-M-E. You may o moteru. Kapag sinabi niyo yan, ang ibig sabihin yan, may pangarap ka. No? Ako ay may pangarap. Okay, let's say, lagyan natin ng watashi wa. Watashi wa yume o moteru. Okay? Watashi wa yume o Okay? kayo ng direct object or direct subject. name. Kaya ginagamit ang o. ne Maraming gamit yung o na yan. Basta, lagay nyo na lang sa isip nyo. Palagi. Na kapag nag indicate kayo ng direct object, kailangan yung lagyan ng o bago yung direct object. Okay. Pag sinabing, nani o kita no? Nani o kita no? Ibig sabihin ano anong dala-dala mo? Anong dinala mo? Motte kita past tense na nga, eh no. So, nani omote kita? Pag sinabing anong anong dala-dala mo, anong dinala mo, sasabihin mo naman, "Kore o kita." Dinala ko to. Inawi ko to. Okay? Mot dinala ko dito, parang dun sa nagsasabi sa'yo, motikita nga eh, no? Pinaliwanag ko na rin ang kuru ang difference ng kuru at iku, ha? Hmm, sinasabi ko sa inyo so motikita, okay? Motikita, dun sa place mismo na kung nasaan kayo, kaya motikita ha? Pinaliwanag ko na yun, ha? Mayos okay, pag sinabi motikita, dun sa place mismo nyo dinala or kung sino man ang nagdala. Okay? Motikta. Ang ibig sabihin nun, dinala. So, naniyo motikta, no? Sasagutin nyo naman ng ito. Ito din, ito. Okay? Kuro motikta. Ito dala-dala ko. Ito dinala ko dito. Parang ganun. Okay? So, yun lang, ha? Kapag may tanong pa kayo naman dyan, aba, pakireview naman po yan, ha? Yang, De, ni, eh, wa, ga, wo. Okay? So, proceed na tayo dito sa no, mo, at to. Na talagang magiging subject natin ngayong araw na to. Okay. Dito na tayo sa functions and particles. Mo, no, to. Okay? Mo, no, and to. Okay? Dito tayo sa mo. Okay. Ang mo, sa English, ang ibig sabihin ay also or to. Okay? Inire-replace po natin. You can replace as wa, ga, or o. Dahil, kunyari, dito, kapag sinabi natin yan, watashi wa iku. Okay? Watashi wa iku. Sinasabi nyo lang dyan na pupunta kayo. Pero kapag tinanggal ang wa, replace nga, no? Replace wa. Okay, omit, uh, remove the wa. Ang inilagay naman natin ngayon is mo. Ang mangyayari nyon, watashi mo ako rin. Okay? Sa Tagalog, ako rin ang mangyayari. So, pag sinabi nyo tanggalin ang ga, watashi ga iku, ako ang pupunta. No? Ang ibig sabihin ng Ga ay ako ang pupunta pero pag nilagay na natin ang mo Watashi mo iku ibig sabihin nga nun, ako rin ay pupunta ako rin pupunta ako Okay So pag sinabi natin na Ne watashi mo iku ne watashi mo ikitai pag ginanon ka ibig sabihin nun ang sinasabi niya ako rin gusto ko pumunta no ikitai gusto pumunta, ne? Gustong pumunta. Pinag-aralan din natin yan. Review da video. Ne? Verb plus tai Okay? Tay na. Watasi mo ikitay? Gusto ako rin. Gusto ko pumunta. No? So, may mo tayong ginamit. Plus tai ngayon, no? So, ako rin. Gusto ko pumunta. So, watasi mo ikitay? Okay? watashi mo tabetay? Okay? Ne, ako rin gusto ko kumain. Okay? Or, watashi mo taberu. Ako rin kakain ako. Okay? Mo. Ne, also or to. Okay? So, mer meron pa dito. Example, watashi wa iku yo. Anata mo ikimasu? Ne, ako ay pupunta. Ikaw rin ba pupunta? Okay? Anata mo rin nga. Kasi yun, you no, Anata mo ikimasu? Pupunta ka ba? Okay? Watashi wa ikimasu yo? Anata mo ikimasu? Okay? So, mo. Okay, mo. Okay. Second example. Kore mo hoshi? Or tanggalin muna natin yung mo. Okay? Kore hoshi? Ah, gusto ko to. Kore hoshi? Pag naman sinabi mong, sore mo hoshi? Ang sore ay yun, no? Or yan, ne? Ang sore mo hoshi? Gusto ko rin yan. So, pag sinabi mo ng kore mo hoshi, sore mo hoshi, abay lahat na gusto mo. <laughs> so, kore mo hoshi, sore mo hoshi, gusto ko yan, gusto ko rin yan, gusto ko rin yon. Ne? Gusto ko to, gusto ko rin yan. Okay? So, dito tayo. Basketball wa yarimasu kedo. Volleyball mo yaru. Basketball wa yarimasu kedo. Volleyball mo yarimasu. Kapag naman sinabi natin, Basketball wa yarimasu. Ako ay nagba-basketball. Pero, ne ang kedo ay pero. Naglalaro din ako ng volleyball. Okay? Mo. Ne? Mo. Yarimasu. Okay? Gagawin or ginagawa. Gagawin ang isang bagay or yung word na yarimas mas pag-aralan natin na um, to do something yan. Yarimas. Okay? Gagawin ang isang bagay. So, basketball wa, yari mas kedo, volleyball mo, yaru. Ako rin, nagbabasketball din ako at naglalaro din ako ng volleyball. Okay? Din nga eh, no? Din. Intindihin niyo yung mga sentence, pakisulat po ha. At dyan kayo makakakuha ng technique or hint. Kasi, um, pag nagbibigay ng example dyan, Ah, ganun pala yun. So, intindihin na lang pong mabuti, ha? So, Watashi no namay wa hei desu. Ne? Nandito na tayo sa no. Indicates possession. Hmm, may pag-aari. Ha? May pag-aari tayong sinasabi or kung sino man ang nagsasalita o kung sino man ang speaker, nag indicate siya ng pag-aari. Okay? sabihin na natin, um, akin ka lang. No? Anata wa watashi no mono Ay, wag mo na yan. Ano ba to? Ano pala? Akin ka. Anata wa watashi no. Wag mo na lang lagyan ng mono. Ne? Watashi no hito. Ne? Pag sinabi kasing mono, ano na yon no? Medyo ibang dating nun. Ito may pagkamayabang or ang mono kasi ang ibig sabihin ay gamit, no? Ang mono ay gamit. So, kapag sinabing umaiwa, Ana anata wa watashi no mono da. Ang ibig sabihin nun, de-declare kayo ng matinding um, pananalita na ikaw ay aking. Parang gano'n, no? So, Ibigay tayo ng example ng no eh, no? So, sabihin na natin ito. na akin to. Kaya sabi ko, akin to. No? Watashi no. Kore wa watashi no. Ne? White board marker. <laughs> akin tong marker na to. No? Kono marker wa watashi no. Okay? So, may pag-aari, no? So, dito tayo na ulit. Watashi no namae wa hei desu. Siyempre, pag-aari mo yung pangalan mo, yun no? Know? namae. Lagyan natin o, oh. o namae. Watashi no o namae wa hei desu. Watashi no namae wa hei desu. Pag-aari ko yung pangalan ko. So, gumamit ako ng no. no Instead of using waga or o, no ang ginamit kasi may pag-aari kayong tinutukoy sa isang bagay or sa sentence nyo or ang gusto nyong sabihin ay pag-aari ng kung sino or pag-aari nyo ba, okay? So, second sentence. So, no sono So, no cake. -y. So, no cake, so no cake ne? Nilagyan ko na lang ng katakana. Cakey. Ah, kasi ang cake sa kanila is cakey eh. So, so, no cake. You know, dayo? Ne? Mali pala. na muna natin ano yung dayo-dayo na yan. So, so, no cake yang cake na yan. Kay yan. Okay, lumabas yung kay ha. Kay yuy. Okay? Pwede nyo rin gamitin kasi ang bakit ko sinabing ang ni ay nagagamit din ng kay. Ne? Kasi kunyari, kanina mo binigay? Ang sagot nun ay yuy ni ageta. Kunyari lang, ang binigay ko kay yuy ne? Yuy ni ageta. Kay ko binigay. So, ang no po ay kay. Okay? Pero, may pag-aari to, ha? Yung simple sentence na yuy ni Ageta, binigay ko kay yuy. Aba, ang ibig sabihin lang nun ay, ibinigay kay yuy. Pero, hindi pag-aari. Dito, nag indicate dito ng pag-aari, no? Kay yuy yan. Ha? Kay yuy yan. Okay? Yung cake na yan ay kay yuy. Ne? May pag-aari, no? So, dito tayo sa kaisha no ruru. 'ne rule. Ang rule sa kanila ay rule, 'ne, ang kaysa is company. So, ano nga ba ang rule sa niyo? Junsoku? kisoku, okay? Kaisa no, ruru. Okay? no ruru. rule. Okay? Taisha no rule. Rule ng ng kaysa, rule ng kaysa. Ang ibig sabihin, rule ng kaysa. Okay? Rule ng kaysa. So, nang din isbo, pero depende po. Ibig sabihin nga nito, pag-aari ng kaisya, no? Ka sa kaysa, yung kaisya ang may rule na sinasabi. So, no ang gagamitin natin, okay? Isa pa, kunyari, Dare no kuruma? Dare no kuruma de Dare no kuruma de Kanino Kaninong sasakyan kayo pumunta? Ginamit nyong sasakyan kanino? De nga, pinag-uusapan, no? So, ang ginamit ng particle is de. Dare no kuruma de ikta. Pag sinabing gano'n, ang ibig sabihin, anong ginamit nyo? Kaninong sasakyan ang ginamit nyo? No? Dare no. No? Kanino. Okay. Kanino. Dem? dare no kuruma. Sasakyan. De, ikta yung particle na de, no? Yung by nga yun, by nga yun. So, dare no, kuruma de ikta. Ikta is umalis or pumunta. Past tense na yun. So, dare no, kuruma de ikta. Ang sasagot nyo naman kung kaninong kuruma. Sabihin na natin kuruma ni Kiyo. Kyokong. Kyokong no kuruma de ikta. Okay? Kyokong no kuruma de ikta. Kasi kay Kyokong yung kuruma. Okay? So, pag-aari ha. May pag-aari ha. May possession. Okay? nag indicate kayo ng possession kapag no ang ginagamit. Okay? Um, kapag tinanong kayo, ah! Eto. Dari, kurete, dara no maka? Kunyari, kaninong marker to? Okay? Pag sinabi nyong kayo yan, yui no maka dayo, yui no dayo, or you no ne eh, pag-aari kasi ni yui hey okay. dito na tayo sa to na napakadali po nito to is with and and okay with and and ang ibig sabihin niyan so ang ibig sabihin ng to sa tagalog ay at or with tagalog ang with ay Ano ba ang Tagalog ng with, ng with, no? Kayo na bahala dyan. Basta ang end ay at. Ha? Okay. So, Yui to isu ni ikimashita. Yui to isu ni ikimashita. Pag sinabi nyo yan, kasama ko si Yui. Yun, kasama. Kasama ang ibig sabihin ng with. Ay, ng Tagalog ng with. Okay? Kasama ko si Yui pumunta. Okay? Kasi, tinatanong kayo kunyari lang ha? Itong, Dari to ikta? Sino kasama mo pumunta? Dare to ikta. Ne? With who? No? Dare to ikta. Sinong kasama mong pumunta? Okay? So, you went with who? Parang ganun, no? You went with who? So, went kasi ikta, no? So, yui to isu ni ikimashita. Yui to isu ni ikta. Okay? Kasama ko si Yui pumunta. Okay? So, gamitin na naman natin ang end. Okay? Cakey to spaghetti. Pag tinanong kayo, ano ka nain mo dun? Okay? Cake at spaghetti. Cake at spaghetti. Okay? Cake at spaghetti. So, to ang ginamit nyo, ha? Okay? Iba naman sawa, ha? Dahil kung Nani tabeta, no? Nani o tabeta? Pag sinabi nyo namang, cake wa tabeta. Okay? Walang kasamang spaghetti. Cake wa. Kinain ko ay cake. No? Walang spaghetti. So, hindi nyo na kailangan gumamit ng to. Pero kung lalagyan nyo pa ng iba pang kinain nyo, so, cake to, spaghetti to, eto, pizza to, ng to ka to, kung ano-anong to, yan, gamitin nyo yung to. Ne? pwede nyo rin gamitin ang ya. No? Parang pareho lang yun ng to. More than two. Pag more than two or three, yan, yan ang ginagamit. So, cake-ya, spaghetti-ya, mmm, pizza-ya, no? Mga ganyan. Parang to at ya ay parang pareho lang. Pero, most common, ang ginagamit natin, commonly is, to. Okay? Sa salitang at. Okay? Cake to, spaghetti to, pizza to, um, ano pa ba? Adobo to. Ano pa ba? Okay? Ebi to. Ang ebi ay hipon. So, ganun na. Eh. So, kaigay do, kaigay do, kung ikita ko to aru, do, ko to pag sinayan ang kayong kaigay, ang ibig sabihin ng kaigay ay ibang bansa. No, labas ng bansa. So, pasagutin nyo naman ang Amerika at Singapore. Kayo nakapunta. Charot lang kung nakapunta talaga kayo, no? So, Amerika to Singapore. Ikta ko to aru. Mix. Ikta ko to aru. So, yun po yun, no? At kung meron naman kayong natutunan naman, ano? Ulitin ko ulit. Pangalawang beses na lang naman din ako mga salita. Please subscribe po. Yan. Yan lang. Subscribe. eh. <laughs> Panambing ang ne. Okay, so nasa sa inyo naman kung ayaw nyo i-subscribe. Sige, mahuhuli kayo. Bala kayo dyan. So, yun po ang ibig sabihin ng mo, no, at saka to. Okay? Napakadali po nyan. So, that's all folks. Thank you so much. At aral-aral din pag may time. Babush.